Nagtitrim po kami ng mga halaman namin. Katapot po sa kanya yung video. May puno. Ay, may puno, may sasakyan. Puno po ng fortune. Binibili po yan eh. So binili po nila 50 yung isang mahaba. Hi! Yan. Sabi mo, may kuryente tayo dyan sa gilid, baka matamaan. Hindi, tsaka nakasandal yan yun eh. Ayun, baka maano yung nakasandal. Sukat yung to, baka mahal, ano lang din, 350, okay, 40. Marami ang sa... Oo nga, patingin na para yung putol. Pangalawa na yun eh. Katulad ito, hindi na mabibili sa kanya mo, payat lang. Ito isa. Ito pa. Hindi, yung isa. Ito, Oo. May 10 ba yan? May 10 figure? Wala. Wala. Wala, karga lang ha. Basta ano? Kahawa. Oh, yan. Saka lang, idadaan. Hindi pwede to. Natanggal mo na. Sagad mo na lang. Oh, yan.
Iba-iban. At may ban. Yan po yung nakuha nila. Father, Ha? ano ganda? Dahan-dahan baka Ito, maano ito yun. pang pumutol. Yun. Ipakinabang din yung ano, bukod sa yan po talaga hindi ko pinapuputol kasi ano yan eh, harang yan sa araw. Eh kailangan ni bossing ng mga halaman ng fortune. Kaya ayan, dinali na. Pinadali na natin. Ano kaya ko? Wala na akong nakadikit. Ano? Ah, sige po. Hindi mo bakit ano ba yung Ito yung mga halaman na nandiyan sa bubong. Sanga raw. Opo, yung mga sanga. Sanga lang no. Pakain na lang po yung ano, kuryente sa ilalim. Tanggal na. Okay na nga. Okay na yan kuya, pakitanggal na lang sa may ano, wire nakasabi mo. Pare. Hindi, yung ano pare, yung fortune lang. Benta. Binibenta namin, wala na kami pere. Okay na. Hindi siguro. Mali siguro. Ba't saan tatapon to? Doon sa likod? Maluwalas na. Wala ba yun? Wala na kahalang. Kailangan mo. Oh, yung team. Lapas naman kasada, no? Ay punta ka muna dyan. Hindi atin yan. Pakapit bayan. Well, lumiwanag. Bali yung daon, no? Hindi na, kailangan mo ba? Kailangan mo? Ito, ayaw ko ba ganito? Tanim mo ng agad. Para may bulaklak na. Eto, kung nagtanim yan, oh, ayan, oh. Hindi naman lumalabong ng malabong eh. Ano lang yan eh, pataas eh. Pataas lang ko. Kaya nga, ginawang puno. Pinutol. Kailangan pala nila, walang dahon. Iba naman, dahon binibigay. Ano sa ano yun? Sa mga decoration sa flower. Yan. Pero may walis ka? Walis tambulang. Walang ano, ting-ting. Leader. Beb, paano mo lang ng walis doon? Walis, saka daspan. Kaya walis lang. Diyan, oh. Oo. Yan na yan. Bali, magkano yung kuya? 300? Pito? 7 times 5. Ano na yung isa? Ay, ito yung nakalipo ba? Babe, 300 daw.
300. Kaya baka lobo siya. Hindi, tayo nga. Pero gawin na kuya 350. Buwa tawag niya. Hindi naman ako kasi pag kung ano nga lang ho eh. Ano de, okay na yon? 300. O sige kuya, okay na daw yon. Kaya, salamat ho. Thank you po. Sabi naman may papasok pa uli. Anong tinatanim dyan? Yan lang? Ah, Oo. parang ano lang din mo. Yung malunggay. Mabuhay yun yun. Pagkahon na buhay. Mabuhay. Madali lang buhayin yan. Ayun nga lang, eh, kapag yung 300 ko na, silagay na ikakain ko na, hindi ko pa makakain. Hihintayin ko pa tumagin. Pagka tinusok yan, Madali mabuhay. may dahon na. Maganda nga ako sana kung may order na atiman. Oo. Ay, boss! Yan na. Boss! Oh! Next year na ulit. Uy!